Pitan mo. Ayan. Ang gamit ko lang ay alambre. Ayan. Alambre pa lang dahil wala pa akong pambiling mga bakal-bakal. Kaya alambre lang. Pwede na yan. Sobrang taas na. Pitan mo. Yung mga nakasabit sa gilid, ayan, pinalagay ko na siya dyan. Yung mga kape na nandito kanina, ayan, pinalagay ko dyan. Mga powder sa pangatlong layer. Ayan, mga alambre lang yung gamit ko pa. Wala pa akong bakal. Ano yun? Ayan. Itong dalawang ano palo, dalawang wings. Naligaw pa. Yan, aayusin ko pa yan. Ito, dyan na yan.
kaya. Kasi ano yun. Diba, parang binagyo. Parang binagyo ah. Sa loob. Ay, ano talaga yun. Ano siya sagad. Pilitin talaga. Yan, ito naman yung ayusin ko. Nilagay ko siya dito sa, inalis ko yung itlog. Tapos, nilagay ko ito. Ayan. Tapos, ano pa ba yung mga nabago? Ayan, nabago yan. Yung ibang bote ko, nandun na sa bilihan. Bali, pinaiwan na lang doon dahil wala pang stock, kaya bukas ko kukunin. Tapos yun, siguro lalagay ko na lang yung mga itlog. Yung itlog lagay mo doon. Tsaka yung mga ano, bote ng mantika. Yan pala yung tuyo. Yung emperador. Sigarilyo. Itong ayan, bago ako ulit magtapos, mag-shoutout muna tayo kay shoutout kay Madeline Castro, Wilfredo de la Cruz, Maricel Pabillar, Tuti and Derlis Channel, Damaso Resurrection, Rose Jam 11, The Birthday Girl, happy birthday, Happy Cats 8, Kuya Ton, Impacto Guabs, Maricel Gamboa, Impacto Guabs, Maricel Gamboa, I Binget S&R 16, RNR Vlogs, Analita Malegro, RNR Vlogs, Teacher Tisay, shout out kay Sis Ibon Bautista, Jom 10, Cordapia JC, ang pagkakaalam ko si ano to, Hasmin Mamin Vlog, Sweetie Jubar, Damaso Resurrection, Madam Duday, Ria Bitangkor, It's Me, Lodi, Pinoy Galaan, Joberlin P, Kuya Ton, Rochelle Idades, Maricel Gamboa, Marie Chris G, Angel Vlog, Reynel, Ma'am Shay Apple, Rochelle Yambi, Pinay Galaan, Australia 77, Larim Pam, si Mama Burr, Kuya Jay's Channel, Angel Vlog, Reynel, Crystal Seya, OFW Kikay Channel, Maricel Pabillar, Ria Bitangkor, Anfi Channel, Joberlin P, Rose Jam 11, Mami Sha, si Casa Villamor, nagpalit ng name, Mami Sha. Ayan, thank you for watching.